Pamalit rin, no? Yes, Lord, katong yes, Lord, katong ay. Dai, ay. Lubig. Atay. Mo, ulan. Yan eh. Pera mo ko na. Bantay na pa. Bantay na pa. Bantay na. Oh. Tara na yun. Guys, guys. Alas. Grabe yun. Mura o agkot ikagay. Ito yung tubig na rin. Lubay po kayo ni ko ano. Lubay kayo. Lubay po kayo. Ano dito kami? Lubay kayo ni. Lubay kayo. Si kamay kay nga ada ko kas na na. Lubay ba? Lubay. Kiss tayo. Bulong kamay. Kaysa na yun. Guys. Guys, trabaho. Ang tukuron, malami akong utos. Tapos lang to. Ako malami tanan. Darling, I'm sorry. Ano pa man?
Okay. Saan yung katiwasan? Okay. Good morning, guys. Good morning. Good morning, guys. Good morning, guys. Guys. This was hearing. Okay. This was hearing. Ayaw ko kukuha na naghihumulan ako lang. Diyos, asa may hinulungan din nila? Nakikot. Sa lang ako'y diandam na. Hindi ka na ako. Pero wala pa din na linis. Mas maayos ikot running. Boy, gininit. Ako ka na. Ilagay na ko sa liato lang ipulis. Kung kinamahan. Ikaw father na. Ayaw kong ganito. Liday, wala naman lagi kamar ni Liday. Liday, tira. Puso, sinagagalan ko siya. Dahil nagpasiksi mo na ko ito kayo, Day. Pinani ko. Basta dugong na rin. Okay, dugong pa rin rin sa bulan. Okay, dugong. Okay. Ano tiwasan ng kali? Ate, kamuluran ng oras na ba
ka. Alam mo bang ako'y nahihilot na lilito Nabisa. dahil sabi mo Nabisa. na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento, hintay pa rin ako. Ang kailangan mo. Ha? Wala. Ang mga panahon. Ay, maring isda kaya. Bari. Hoy, turari. Bari. Huli lang mo pa para makawin. Guys, Ganito no? Oh, andai na.